kunin lang natin yung ating salamin. Salamin. Hey Bear Fam! Welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, finally gagawin ko na yung tinatanong nyo kung paano ko ginagawa yung kilay ko. Ewan ko kung may kilay product ako ngayon, pero sa pagkakaalam ko, wala na akong nakalagay dyan. Pero burahin na lang natin para talaga makita nyo kung ano yung itsura ng kilay ko kapag wala akong nilalagay na product and kung paano ko siya ginagawa na very simple lang. Kaya kung gusto nyo yung mga simple-simplehan lang, madaling gawin, hindi komplikadong gawin na kilay, edi nood na tayo, okay? So without any further ado, let's get on to the video. So bago ko gawin guys na i-fill in yung kilay ko, papakita ko muna sa inyo kung paano ko siya inaayos or kung paano ko ba, sinishave ko ba, pinaplak, nagpapawax ba ako ng kilay ko. And yung sagot ko lang dyan guys, gumagamit lang ako ng ganito. Ayan, mga ganito. Eto guys, this is from Nishido. Nishido. Hanggang ngayon hindi ko pa rin alam kung ano yung pronunciation ng product, ng brand na yan. Basta Nishido. Ayan. And ito guys, nabili ko lang siya sa mga dyan lang, sa tabi-tabi. So, yun guys, usually kapag ganito, bago ako mag-shave ng kilay ko, gusto ko yung may konting na fill-in na siya, yung parang tipong galing na ako sa duty. Kasi doon natin makikita guys, yung parang shape talaga ng kilay ko. So, para hindi ako sumobra, kasi alam ko nakaka-addict magtanggal-tanggal ng kilay. So, yun guys, yun yung nire-recommend ko na sana may ano pa rin kayo, may parang guide ba, ganyan, na nakalagay sa kilay ninyo. So, yung ginagamit ko ito, kunin lang natin yung ating salamin. Salamin. Ayan, so sabi ko nga guys, hindi ako nagpa-pluck. So, nag-ano lang ako, nag-shave. So, ang gagawin ko muna is, i-shave ko siya. Ganito. Gusto ko lang yung light, very light lang. Yung parang talagang mga sobra lang siya guys. Kasi gusto ko guys, yung kilay ko makapal pa din siya. Para yung kahit wala akong nilalagay na product na pangkilay, eh, I can go out. And guys, yung buhok ko pala, ang bilis niyang tumubo. Na-find out ko na kung anong reason kung ba't niya ang bilis tumubo. Yan pala yung ginagamit ko na product kasi nakakapagpatubo pala siya ng kilay. Ngayon ko lang napansin. Ngayon ko lang na-realize. Kaya pala parang, lang, chill lang yung kilay ko. Ayan na naman sila, tutubo na naman, diba? Ganun. So, papakita ko na lang sa inyo mamaya guys kung ano yung ginagamit kong pangkilay ko na product. Ayan, ganyan. O, diba? Tinanggal ko lang talaga yung excess dito. Medyo natatakot ako guys kasi parang madadali. Ito guys, yung kilay ko na to, pag tinitingnan, parang mas mataas talaga siya. Kasi originally, mas mataas talaga tong kilay ko na to. Pinapantay ko lang siya sa pag-shave. Tapos may one time na sobrahan namin sa pag-shave, kaya hindi talaga pantay. Kaya important na mag-fill in para hindi naman sa mapantay, pero para hindi masyadong malayo ang taas nila sa isa't isa. Naalala ko guys nung college ako, hindi ako takot ako magpakilay sa mga kaibigan ko kasi feeling ko, ang tawag nito, makakalbo nila. Dito kasi talaga guys, sa ilalim, yan talaga yung nagiging problema ko talaga. Pero kayang solusyonan yan. So, ganito yung itsura nito guys, brow pomade. Tingnan nyo naman, ang tagal ko nang ginagamit nito, parang summer pa. Yan, ganyan lang yung nabawas guys. And, ang napansin ko kapag mainit, parang namamasa siya. Pero pag malamig, para siyang mas matigas. So, parang nagme-melt din yung product. Pero hindi siya to the point na parang chocolate ba na magme-melt. So, mas gusto ko yung kapag medyo nagme-melt siya. Actually, kapag nasa malamig ako or nasa aircon nito, yun nga medyo tumitigas siya. Mas mahirap siyang kunin yung product. So, hindi mapapadami yung mo. Yun kung minsan, tinatapat ko siya sa mainit dito sa laptop, ganyan. Or mag-blow dry ka, ganyan. Para mas
mag-melt siya para mas madaling makuha yung product. Pero, okay lang din naman kahit hindi mo siya i-melt. Yun nga lang, pag gusto mo talaga na madami kang product nilagay, so medyo i-melt mo lang siya. So, wag masyadong madami guys, kasi masyadong madami, masyadong magiging makapal. So, konting-konti lang, a little goes a long way sa product na to. So, inauna ko siya dito sa baba, nasa may dulo. Ayan guys, so parang may patusok na siyang konti na ganyan. Tapos, sa taas naman. Ayan, so, simulan na natin gawin. 'Di ba? Sobrang bilis lang kasi nung kilay ko kasi makapal na siya. So, parang ilaline ko lang siya, yun lang talaga yung magiging problema ko. Tapos yung paglaline ko pag dito sa taas, guys, hanggang ganyan lang. Ayan, so 'di ba may line na siyang ganyan. So ang gagawin naman natin is to fill in. Fill in na natin. Tapos, pagdating na dito sa pinakaharap, guys, very light hand lang yung pag-fill in ko na. Tapos, kapag may konting ganyan, brush ko na siya pataas. And then, blend na rin ito. So, makikita mo, parang sa camera may sparse pa dito. Pero in person, ayos na siya. So, mas okay na siya compared mo naman dito. So, kahit makapal yung kilay ko, guys, ganyan yung bet ko na kilay talaga. Yung makapal lang siya. Yung parang normal lang. So, yan na guys, yung aking kilay. So, hindi na ako naglalagay ng concealer or whatsoever para mas ma-perfect pa yung line. Kasi, ganun lang kasimple talaga yung routine ko. Ako kasi mabilisan lang talaga yung gusto ko. So, parang tagal lang niya gawin, guys. Pero kapag nasanay ka na kasi sa paggaganon lang talaga, mabilis na lang yan. So, kapag morning, parang ganun na lang yan. Tapos, mabilis na lang yung pag-blend. So, yun guys, ito lang yung ginagamit ko lagi. This is the Precious Skincare Cosmetics. Ito yung usually na ginagamit ko sa almost lahat ng videos ko. Everyday to go product ko talaga to. Pero, nagtatry naman din ako ng iba. Hindi ko naman sinasabi na ito lang yung ginagamit ko. But ito kasi guys, ito yung parang nakapagpapabilis para mag-grow. In my case, parang disadvantage siya kasi makapal lang yung kilay ko. But for you guys who have sparse brows, yung maninipis lang yung brows niyo, then it will be my recommendation for you guys kasi mas mabilis na magkaroon kayo ng mas makapal na hair. And siya, may vitamins kasi siya. So, may vitamin E, shea butter, tsaka aloe vera. So, maganda siya na para sa hair talaga. So, ito guys, I will just put the link of the seller down below. This is from Sis Jenna Precious Skincare Cosmetics and I will put the price na lang down below. Sobrang kung magkano man to. Ang alam ko wala pa tong 200. Meron ba tong 200? I'm not sure but I will put the price down below. Pero guys, tingnan nyo naman, nung summer ko pa to ginagamit. Halos everyday to yung ginagamit ko. So, medyo malayo pa yung bubunuin niya. Siguro ma-expire na to. Yun nga lang, wala nga pala siyang expiration date. Tsaka very to guys, yung kanyang packaging. Hindi walang leak-leak na ganyan. Tapos, tingnan nyo, may na siya. Kasi, hindi siya butas actually. Parang, natanggalan lang siya ng part. Kasi, lagi itong nahuhulog sa kung saan-saan. So, my, shade is dark brown. Meron din silang isa pang shade. This is hazel brown. Hindi ko pa to nagamit, guys. Kasi, na-swatch ko lang siya. Bibigay ko dapat to sa giveaway. Kaso, na-swatch ko na kasi siya. So, maybe I will just give it to somebody else na lang dito sa bahay kung sino yung may gusto. Nakakaya naman yung bigay, diba, na swatch na baka sabihin yung gamit na pinapamigay. Yun lang guys, if you're interested to buy this product, all the links will be in the description box down below. And I hope you learned something today. And I hope na magawa nyo rin yung kilay nyo kahit sobrang simple lang nating mga babae. Kasi the kilay is the frame of our face. So, it tells a lot about you kapag yung kilay mo talaga is kakaiba. So, like, kung mas okay yung kilay mo, mas nakakabait tingnan. Pero kapag sobrang taas ng kilay mo, manipis, gano'n, mas nakakatanda at
ano pa ba, nakakatanda tsaka nakakataray tingnan. So, I suggest, mas maganda yung mas makapal yung kilay nyo kasi mas sweet kayo tingnan. Tsaka pag lighter yung shade niya, wag yung black. Kasi yung black talaga, nakaka-mature siya tingnan. So, yun. Yun yung mga suggestions ko if you are looking for a suggestion on how to do your brows. And yeah, I hope you enjoyed watching this video and share nyo na lang sa mga friends nyo na nangangailangan ng brow tips and tricks. And I hope you follow me on my Instagram and on my Facebook with the name Joy of Mia. I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to